Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na sare balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan dyan labat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo dasayan kabwasan Magterion Lingkor Timagti Pangasinan Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado. Tandyan technical control si Engineer Richardo Landay. Tan Engineer Dennis Palaganas. Agunatan na Huwebes sa Pizza 29 at bulan na Mayo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Dumaralos siningkat ada kason attempted murder. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Top 3 most wanted person na aristo. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo to bakyar driver imbatik yung patambalan. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Jada balitad nasyonal 20 piso kada kilo na bulas kaya ni hangga 2028 unong dakin ng Presidente Marcos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Datin Congressman Tibes na aresto Jad Timor Leste. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 168 opisyal na GOCC pinanresign ng Presidente Marcos. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Senado akataryalad impeachment trial ng Vice President Sara. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Angga po'y kudita, anggad si Katunis o AFP Chief Unong Adakinan Browner. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabwasan tanatan wadyaray detalye at balita da lokal.
41 anyos ya barangay health worker na aksidente imbatik ya Patambalan na agawas o aksidente banda dalas 12:20 na kapalbangon jad barangay Lawak Balay na Alcala, Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Baby Daisy Espiritu Biala ang apoy bunbunton lisensya tan aga akasulong na helmet residente na bitlan lugar. Si katoy man mamaneho na black Honda Breeze 150 motorcycle. Nan si katoy bimangga ada Suzuki Mola 150 motorized tricycle ya walay plaka to na QU 6914 mamanehoan ng Rogelio Aquino Mabanglo Jr. 39 anyos walaan na driver's license. Residente na Katigan Balay na Bautista, Pangasinan. Kay bato na kalugaan ay manangaran na Jonapi Sibayan 19 anyos, Joniela Sibayan 18 anyos, Maridel P. Sibayan 21 anyos, si Robelin P. Sibayan 23 anyos, nampaparan residente na barangay Palisok Balay na Bautista, Pangasinan. Yung ginawa investigasyon na pulis sa Redwaran Luluganan sa parehong mamarap jad is direction insame tricycles wala donaan bigla to na intunda tansi kato so walan binangga na motorsiklo yamamaniwan na biktima sa may biktima simbatik jad Bayambang District Hospital. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Vendor na arestod kason panagabuso ya si katoy inarestod oras na alas 11 na kabuasan ya barangay General Luna Balay na mga Pangasinan. Sa may suspect so kinabatig nga ranton na Luis Kabilangan de la Cruz 55 anyos Biodo residente na barangay Panakol Balay na Aguilar, Pangasinan. Si katoy na aresto na otoridad basid biskag na warrant of arrest yung pa-accept na korte makalanor pituran counts of statutory rape. Yung walad criminal case number L-14916, L-14917, L-14918, L-14919, L-14920, L-14921, tan L-14922. Yang kapayan dokumentan na piyansa na korte sa may suspect sa walang kustodiya na mga Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Inarestod kason panagtako sa 29 anyos ya laki. Kinabat sa nareston suspect nga ranton na Carl Wesley Tijaro Di Guzman, Baolaki residente na barangay Cubol, siyudad na San Carlos. Si katoy naresto da oras na alas 9:50 na kabuasan jada barangay Bungalon Bugalyon Posades Street siyudad na San Carlos. Makalanor at biskag na warrant of arrest impact na korte kason panagtakaw yung walad criminal case number SCC 1200939 yung walay pitsaton April 28, 2025 dan si katoy gan na korte yung mampiyansa kantidad na 24,000 piso sa may suspect sa walad kustodiya na San Carlos Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan. Duwarang katao siya narestod kaso ni Stapa at nambiigan niya baloy. Si Marites Moyano Duria, 48 anyos, wala asawang po yanapan, residente na barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Siya narestod oras na alas 5:55 na ngarem, jad barangay Gilig, Mangaldan, Pangasinan. Si katoy naresto na pulis basi biskag na warrant of arrest impact na korte makalanor din sunggay na Article 315 Paragraph 2 na Revised Penal Code yawalad silong na criminal case number 5723 yawalay pitsaton na Mayo 26, 2025 tan si katosing gangan na korte mampiyan si kantidad na 18,000 pesos sa may suspect sa walang kustodiya na Mangaldan Police Station. Balitad kabuasan jad Radyo Pangasinan.
Dead Valley na Santa Barbara, Pangasinan, inaresto so top 5 most wanted person at oras na alas 7:50 na kabuwasan di Barangay Poblacion Norte, Dabilan, Baloy. Kinabat so naresto na suspect nga ranton na Aris Kachin na Cabanildia, 30 anyos, wala asawa ang kapoy trabaho, residente na Barangay Liot, Balay na Santa Barbara, Pangasinan. Sikato siningkat na otoridad Makala North Beskag na warrant of arrest yaimpaksab na korte lapo din sungay to da Article 315 na revised penal code yawalad silong na criminal case number 2025-0373-D 2025-0374-D tan 2025-0375-D yawalay pitsa ton Mayo 16, 2025 sa may suspect singgangan na korte mampiyansa ay kantidad na 120,000 pesos kasi katunatan sa wala da kustodiya na Santa Barbara Police Station for proper disposition. Balitad Kabuwasan, Jed Radyo, Pangasinan. Naringalan na katubukalan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Radyo Pangasinan, almusal balita. Kailangang isustine. Ito ang matapang na pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa pagbebenta ng kanyang administrasyon ng 20 pesos kada kilo ng bigas. Ayon sa Pangulo, natupad na niya ang pangako noong panahon ng eleksyon na makapagbenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo at naiintindihan niya ang sentimiento ng ilan na for optics lamang ang kanyang proyekto. Dagdag pa ng presidente na kaya siya natagalan na tuparin ang campaign promise na 20 pesos kada kilo ng bigas ay dahilan na kailangan munang tulungan ang mga magsasaka tulad ng pagbibigay ng mga makinarya. Matatandaan na unang pinatupad ng Department of Agriculture ang pagbenta ng bigas ng 20 pesos kada kilo sa Visayas at susundan naman sa Mindanao sa Hulyo. Ang mga bigas na binibenta naman sa Kadiwa Centers ay subsidiya ng gobyerno sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated. Radyo Pangasinan, almusal balita. Walang mangyayaring kudita. Ito ang mariing tinuran nitong Miyerkules ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. sa mga naglulutangang isyu na inuudyukan ang AFP
na mag-aklas sa gobyerno. Binigyang din ni Browner na profesional ang tropa ng militar at nananatili ang pagsusulong nito sa reforma, pananagutan at panloob na disiplina. Sinabi ni Browner na buo ang kumpiyansa niya sa integridad, patriotismo at profesionalismo ng kasundaluhan. Iginit nito na anumang mga karaingan ng iilan lamang sa kanilang hanay ay hindi sumasailalim o sumasalamin sa buong AFP sa nagkakaisang commitment na serbisyo sa bayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakahanda na ang Senado sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na sisimulan sa June 2, kung saan inaasahang babasahin ang articles of impeachment na kinapapalooban ng mga ibinibintang sa kanya. Muling magbabalik ang regular session ng Kongreso sa June 2 sa ganap na alas 3 ng hapon. Ayon kay Senate Secretary Renato Bantug, planchado na ang magaganap na nasabing araw kung saan kikilalanin ng Senado ang panel ng prosecutors ng House para basahin ang kaso laban kay Duterte. Sinabi ni Bantug, pagkatapos mabasa ang mga kaso sa plenaryo sa June 2, iaanunsyo ng Pangulo ng Senado ang pagpupulong ng impeachment court para sa susunod na umaga sa June 3. Si Senate President Francis Escudero ang pipili ng taong mangangasiwa ng kanyang panunumpa bilang presiding officer sa June 3. Ayon pa kay Bantug, si Escudero naman ang mangangasiwa ng panunumpa ng lahat ng ibang senator judges na dapat ay nakasuot ng kanilang impeachment robe. Inaasahan ni Bantug na tatagal ng mahigit 1 oras ang unang araw ng impeachment trial kasama ang pagpapalabas ng mga summons. Nauna nang iminungkahi ni Escudero na isasagawa ang pre-trial period mula June 3 hanggang July 25. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 168 opisyal ng mga government-owned and controlled corporation o GOCC na magsumite ng kanilang courtesy resignation. Sa isang pahinang abiso ng Governance Commission for GOCCs, inatasan nito ang mga state-owned firm na sundin ang mga itinakdang proseso sa pagsusumite ng kanilang pagbibitiw. Kabilang sa mga GOCC ang Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines, Philippine Amusement and Gaming Corporation, PhilHealth Insurance Corporation at Pag-ibig. Sakop ng panawagan na paghain ng courtesy resignation ang mga Chief Executive Officer at non-ex officio chairperson na kailangang i-address ang kanilang resignation letter sa Pangulo at isumite sa pamamagitan ng Office of the Executive Secretary. Gayun din ang mga appointed director trustee, ang mga miyembro ng GOCC Governing Board na dapat magsumite ng kanilang resignation letter direkta sa GCG, subalit naka-address pa rin sa Pangulo. Samantalang nakasalalay naman kay Pangulong Marcos ang pagpapanatili, pagtatanggal o pagpapalit ng mga opisyal ng GOCC. Matatandaan na pinagsumite na rin ng courtesy resignation ni Pangulong Marcos ang lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, inaresto si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Arnie Tevez Jr. sa Timor-Leste nitong Martes ng gabi. Kinumpirma ng anak ni Tevez na si Axel na ang kanyang ama ay pwersahang kinuha ng Timor-Leste Immigration Police Officers sa tinutuluyan nitong bahay sa Dili Dakong alas 8 ng gabi. Si Tevez ang tinuturong utak umano sa pagmasaker kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023 sa Negros Oriental. Itinanggi ni Tevez ang naturang paratang at wala umano siya sa Pilipinas nang mangyari ang krimen. Hindi na siya bumalik sa Pilipinas at nag-apply ng asylum sa Timor-Leste. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ni Tevez, kasalukuyan umanong kasama ng kanyang kliyente si Timor-Leste, Counsel Dr.
Joao Serra ng pwersahang arestuhin ang ting mambabatas. Si Tebes at abogado nitong si Serra ay kasalukuyang nakadetine sa compound ng Ministry of Interior sa Timor-Leste. Naghain ng habeas corpus petition ang kanyang kampo ayon kay Topacio. Bagaman gumagawa umano sila ng paraan upang hindi mapauwi ng Pilipinas si Tebes, sinabi ni Topacio na handa ang kanilang kampo kung ibalik man sa bansa ang dating mambabatas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Thursday. Oras po natin, alas 6:24 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:27 nakabuwasan. May patuloy na programan maabig kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakolopyo da sa iyang programa. Good morning Pangasinan, maabig kabosan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Maktorion lingkor at magti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamat ditan technical control si Engineer Richard Olanday, tan Engineer Dennis Palaganas. Araw po ngayon ng Huwebes, sapit sa 29 sa buwan ng Mayo 2025. Kung meron kayong mga sumbong, mga reklamo, hinaing, mga reaksyon, suggestion, opinion,
mangyari lang po mag-text o tumawag sa ating hotline na 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Doon sa aking personal din 0946-503-6465. Sa atin naman pong Facebook. Yan, live na live pa rin po tayo. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Alas 6:28 ng umaga. Uy, itong patuloy na balasahan sa gabinete ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Yung ibinalita ko rin kanina, pati mga GOCC. Oo. Sino ba yung mga kabilang sa itong tinatawag na Government-Owned and Controlled Corporation o GOCC? Yan, kasama ang Land Bank of the Philippines. Yan, kasama ang Development Bank of the Philippines. Sa PAGCOR. Sa PAGCOR. Sa PhilHealth. Sa PhilHealth. At yan. saka Panangaro. So, sila ay inatasan ng Pangulo na mag-submiti ng kailang courtesy resignation. Kung minalas-malas ka pala dyan, nag-courtesy resignation ka at pinalitan ka, wala ka palang magagawa, no? Siyempre. Kasi itong balasahan na ginagawa ng Pangulo, dito, kasi may mga, mga incompetent siguro. Yung mga, hindi nagpe-perform sa kailang trabaho. Pero tingnan mo, yung mga ganyang dahilan, hindi na nila sinasabi. Basta magugulat ka na lang, iba na pala. Iba na. Diba? Pero mostly naman nakakabalik. Ayan. Ipapawil damat iraramay kiyan. Iraramay ang isumite, kababata impawil. Kasi may kabuuang 168. Yan yung GOCC. Na GOCC. Wala pa yung gabinete dyan. Wala pa yung gabinete. Kasi yung gabinete, kung hindi ako nagkakamali, more than 30 na na gabinete ang naghain ng kailang courtesy of resignation sa opisina ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At hindi lang yan, kabilang pala yung mga chief executive officer, yung mga ex officio, kabilang dito yung mga na ito ay maghain din ng kailang courtesy resignation sa Pangulo. So kung matatanda mo, kapaborito Errol, pangalawa na ito na pangyayari kasi noong 2023, kung hindi ko nagkakamali, nagkaroon din sa hanin ng PNP. Di ba? Tama, diba? Tama. Sa hanin ng PNP. Mga opisyalis. Mga opisyalis ng PNP dahil sa illegal na droga. Hindi ko alam kung from regional director yung mga one-star general. Kasi ayon sa aking nakalap na impormasyon noon mayroong 3 general at 15 colonel ang nag-file ng kailang courtesy resignation. Noong panahon ni kung hindi ko kakamali, si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. Siya yung PNP Chief on that time. Noong hiniling ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mag-file sila ng courtesy resignation. Ngayon, meron ding hiling nitong si dating executive secretary na si Attorney Victor Rodriguez na dapat daw magbitiw din daw si Pangulong Presidente Marcos. Bakit? Oo, yun ang sinabi niya Ano rin siya? Oo. Kaya ewan ko kung bakit niya sinabi ito. May lumabas na ganyan na
pinagbibitiw din sa pwesto itong si Pangulong courtesy resignation Ferdinand Marcos Jr. Itong si Kwan kasi si dating Executive Secretary Victor Rodriguez. Siya po ay Rodriguez, ano? pinagbitiw noong October 2022. Pinagbitiw siya dahil siya po ay nasasangkot doon sa tuni-tuniladang asukal na sinasabi na walang authorization itong si Victor Vic Rodriguez para pumasok sa isang yung pag-supply ng asukal. Na dapat dito kung sana kwan siya sa anong kanyo sa Department of Agriculture kasi kwan yan sakop ng kwan yan So itong si Victor Rodriguez ipinalitan nitong si kwan ngayon Executive Secretary Lucas Bersamin. Siya po yung pumalit kay Rodriguez. Kung hindi ako nagkakamali 300 na metrikong tonelada ng asukal. Wala pong authorization from Sugar Regulatory Administration. Na dito rin nasangkot si Press Secretary Trixie Angeles, Trixie Cruz Angeles. Dito sa naturang isyong ito. Mabalik tayo doon sa sinasabi ni Juan Rodriguez na dapat di magbitiw si Presidente Marcos. Anong dahilan? Yung ang tanong mo, anong sino siya para kaya nga dahil nga resign. Dahil dito sa balasahan na ginagawa niya sa mga gabinete. Ganun ba? Pag nag-resign siya, anong mangyayari? Siyempre, malaking epekto yan sa ating bansa. Siyempre, ang Vice Presidente, ang uupo. Siyempre, Pero, sino ba siya? Pero maraming maapektuhan dyan. Maraming maapektuhan dyan. Siyempre. Bakit mo pagre-resignin? Milyon-milyon Pilipino ang nagluklok nga dyan. Kaya nga hinihiling ng Pangulong Marcos Jr. na mag-file ng courtesy resignation itong mga gabinete dahil nakikita niya na hindi gaanong nagagampanan yata na ang trabaho ng mga ito kaya yun ang isang ginagawa yung balasahin itong mga gabinete niya. At hindi lang gabinete, pati yung mga nasa GOCC, yung Government Owned Controlled Corporation na aming nabanggit kanina. So kabilang sila dito sa sinabi ng Pangulo na dapat sila ay maghain ng courtesy resignation sa Office of the President. Depende na mamaya. Kung nakita ng Presidente yung courtesy resignation mo, ito. Ito, effective ito. Nag-perform ito. Ibabalik natin. Ibabalik natin. Yung mga ganong, papuri. Ito hindi nagpe-perform ito sa kanyang duties, sa kanyang trabaho. So, pagpahingahin muna natin. Ilipat natin. Baka doon siya magningning sa ibang opisina o ibang ahensya. Yung mga ganyan, i-consider pa rin nila yan. Dapat pati pati Bureau of Custom, balasahin din ng Pangulo, Silin? Bureau of Custom. Di ba? Yung mga pakarami ng dyan, inimbestigahan dyan, wala dapat, naman walang nangyayari. Kaya dapat sana. May nagkukwento nga sa akin aso-aso labat sa trabaho to ditan. Napakarangyan ng pamumuhay, papasyal-pasyal. Yung lifestyle niya. Kaya dapat sana lahat ay balasahin mula sa safari,
Ay, iba pala yan, iba. Mula taas hanggang baba. Para sa ganun palitan natin ng mga bago na mukha, baka sakaling yung mga anomalya allegedly matatanggal. Kasi marami tayong mga nadidinig diyan na yung sinabi mo, kahit na yung mga janitor yata yung lifestyle nila hindi naman janitor. Yung iba lang ng mga nasa opisina. Kaya dapat sana lahat balasahin ng Pangulong Marcos Jr. para maniwala ang taong bayan. Alas 6:39 ng umaga. Uy, may singit ko lang congratulations po sa mga newly elected at saka re-electionist dyan sa may bayan ng Sual. Dahil kahapon ay nangyari na po, naganap na ang kanilang oath taking. Si Mayor Lesildo Dung Kalugay ang nanalo bilang mayor, re-electionist yan. Ang bagong vice mayor na dati councilor yan ngayon vice mayor elect Maximo Milian. Ayan. At yung mga konsehalis ng bayan, may mga nanalong dating councilor, re-electionist, at yung mga bago, may mga bago rin. Kaya congratulations po sa mga nanalo na mga municipal official sa nakaraang 2025 eleksyon itong Mayo. Nandun din nakita ko yung mga iba-ibang personalidad na nanalo. At nakita ko rin yung magkapatid na Kaburaw. Nandoon sila. Kasi nanalo yung si Junil Kaburaw bilang konsyal. Pero yung isa kasalukuyang Liga President. Tama. Itong si nanumpa sila kasi kay Kapitan. Kay Kapitan sila nanumpa. Kasi pwede naman yun pwede yan. So hindi, alam mo, ang ginawa nilang oath taking ngayon ay kakaiba rin. Dahil mula sa puso na nanumpa sa isang simpleng pamamaraan. Sa isang simpleng pagdiriwang. Dahil doon nila, alam mo yung conference room. Tama. Doon mismo. Doon mismo. Yung espasyo noon hindi gaanong kalakihan. Pero sila ay pinagkasya at idinaos yung kanilang oath taking. Baka pwede nating ipalabas yung kanilang 3 minuto na oath taking. Sige, okay. Pero ibubulong ko muna kay engineer para makita natin. So kahapon yan ginanap yung oath taking ceremony ng mga elected municipal official sa bayan ng Sual, Pangasinan sa pamumuno po ni Mayor Lesildo Dung Kalugay at sa Kalugay Milian Team. Ginanap po yung oath taking ceremony, simple lang dyan sa conference hall sa municipal building dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan. So binigyan sila na naman ng mandato na maglingkod sa taong bayan dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Itong si Mayor Lesildo Dung Kalugay talagang ginagampanan niya yung kanyang trabaho bilang Chief Executive ng bayan ng Sual, Pangasinan. Marami ng mga pagbabago sa kanyang administrasyon. Marami siyang mga nagawang mga proyekto, mga programa na yan po ay tinatamasa ng mga taga-bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya't gustong-gusto nila
nakita naman doon sa mismong resulta ng halalan na malayo po yung agwat sa kanyang katunggali. Malayo po. So, ibig sabihin yan ay malaki yung tiwala ng mga taga-bayan ng Sual, Pangasinan sa administrasyon ni Mayor Liseldo Dong Kalugay. Ngayon, itong si Vice Mayor Maximio Milian, na siya po yung nanalong Vice Mayor, tinalo niya yung incumbent Vice Mayor. Dahil itong si Maximilian, dati ng politiko ito, 40 years mahigit na naglilingkod sa bayan ng Sual, Pangasinan. Pabalik-balik siya na konsyal, ilang term na siya na naging konsyal, at maging yung kanyang anak na si Michael Milian naging konsyal din ng bayan. So, nagpapatunay na maganda ang performance, maganda ang ginagawa ng pamilya Milian, lalong-lalo na itong si Vice Mayor-elect Max Milian, kung kaya't ang taong bayan ay ibinigay nila yung suporta kay Max Milian bilang siya ay pangalawang leader, pangalawang leader ng bayan, bilang Vice Mayor. So, nandiyan po, nanaig po yung tiwala ng taga-bayan ng Sual sa Kalugay Milian team. Kaya yung mga taga-Sual, sila po yung nakakaalam at nakakaramdam ng totoong pagmamahal ni Mayor Max Milian, si Mayor Liseldo Dong Kalugay at Max Milian. Okay, tunghayan natin ang maiksing oath-taking ceremony na dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Napakahirap po ng pinagdaanan ng grupo. Sobra. Pero kahit anong hirap, andyan ang Panginoon. Panalo ito, kayo po ang number 1 sa amin. Kayo po ang number 1 sa puso namin. Kaya tulungan niyo po kami muli na magsilbi sa bayan ng Sual. Kayo pa rin po ang kasama namin. Kayo pa rin po ang kakapay namin. Kaya kami po muli nagpapasalamat sa inyo. Utang po namin ito sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. You cannot put a good man down. Dahil kayo yung nanoon at nagtutulak sa amin pataas. Kahit anong hirap ang ginagawa nila, hindi kayo bumitaw. Napaganda ang laban dahil kami yung kinawawa, pero kami yung naging bida ng nasirasyon. I, Liseldo D.Q. Kalugay, having been elected as Mayor of Sual, Pangasinan, do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability duties of my present position, all others, and be hereafter under the Republic of the Philippines. Bilang isang elected official po, asahan po ninyo na yung suporta ko sa lahat po ng magandang adikain na player ng ating mayor, ng ating pong bayan, ay nandito po ako ng Waspala.
So yun po yung maikling seremonya kahapon sa ganap na oath-taking ceremony. Lahat sila, lahat diba? sila na elected official, mayor, vice mayor at 8 konsihal. May dalawa kasing yung hindi nila kasama sa ticket pero nagkakaisa sila tungo sa ikabubuti ng bayan ng Sual, Pangasinan. Narinig mo yung sinabi ni number 2 councilor, kahit na hindi nila kasama. Oo. Ay sila po nagkakaisa. Kung ano po ang layunin ng ating butihing mayor, bukas palad po tayo na tutulong. Sila po nanumpa sa harapan ng mga barangay officials led by Liga President Jung Caburao. Yung number 1 councilor si Merly Osana. Ayan. Ang number 2 si Councilor Jonel, si Jonel Caburao. Si number 3 si Bong Garcia. Number 4 Nelson Pontanilla. Number 5, ito yung hindi rin nila kasama katiket pero siguro makikisa na rin ito. Siyempre. Na rin sa ikauunlad ng bayan ng Sual, si Melody Beltran, number 5. Tapos yung kaibigan natin, si Attorney Alex Rigonan Jr. Ayan. Si number 7, si Samson Brudo. Kilala ko yan. At number 8, si Ken Burley Edrosolan. Ayan. Congratulations po sa inyong lahat dyan na nagsipagwagi itong katatapos na May 12, 2025 midterm election. Binigyan po kayo ng mandato upang magsilbi sa bayan ng Sual, Pangasinan. Sa bagay, yung leadership naman ni Mayor Dong Kalugay, proven tested naman. Kaya nga malaki ang tiwala ng mga taga-bayan ng Sual kay Mayor Liseldo Dong Kalugay. Kaya't ibinigay na naman nila yung isa pang pagkakataon. So ito po yung last term na niya ngayon. Na. So pinag-graduate nila na as mayor dahil nakita nila kasi yung kanyang ginawa na magagandang programa at proyekto sa bayan ng Sual, Pangasinan. Biro mo, napakarami ng kanyang scholarship sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya't dahil sa pagmamahal ni Mayor Dong Kalugay sa bayan ng Sual, Pangasinan, binuhos din ang pagmamahal ng mga taga-Sual noong last May 12, 2025 election. May pinakita at pinadama ang suporta, pagmamahal sa team Kalugay Milian. Congratulations po sa inyong lahat. Alas 6:51. Okay. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Uy, si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Good morning din sa nanalo ring konsihal. Congrats po sa inyong lahat. Engineer Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar, number 1 po yan. Uy, si Dr. Councilor Nestor Gabrillo. Ayan, good morning. Siya yung acting mayor ngayon nakalib si Mayor Kevin Roy. Kevin. Ayan. Good morning din kay Councilor Elias Villanueva, Maaro Lawas, Maganon Asinggeran, Maganon nakatungtong. Kanya nagabagabay na sare tagabali ng Kalasyaw. 1, 2, 3, 4, 5. Tanamin daray analon na konsyal ditan. Medyo ko lang laramay arong. Si Sagapol Takaroman, si Sir Ben Gab. Hobillanos. Si Sir Ben Gab Hobillanos. Good morning, sir. Good morning. Si Kapitan Chris Paraino. Dito barangay Alibago.
Santa Barbara, Pangasinan. May diniskas ta manaya karuman sa Kapitan Ditan at ay Kapitan Kin Manaya. Chris Paraino. Ayan. Wala kang aranan to bud kasi akaaro tamot. Aha, good morning. Si Sir Christopher Paraino mo. Aha. Good morning, Dakinan Maki Mapalakapak Suriano. Good morning, Kuya Dines at Kuya Errol Kwanto Jay. Barangay Jimenez Tan. Barangay Jimenez. Si Kapitan Antolin. Ayan, good morning, si kayo. Talaga na makulit-kulit lawas mo itan si Kapitan Antolin na Barangay Jimenez ditan at Mapandan, Pangasinan. Good morning mo tadakin ng Kapitan na Saldi Bauso na Barangay Makabito, Kalasyaw. Huwebes. Ayun, natan. Antam si Kapitan Saldi Bauso at kini mimilatan at sa tepan hakot na basura kada kaabungan. Talagang impos puso tumot so public service. Si Kapitana Marit. Kapitana Marit Velasco dita bagot na sarili ton pondo, nalapod sarili ton bulsa. Para kilabat oksoy dan dakep na barangay. Aramay manlilinis at uupan tumanaya manlalapod bulsa tula. Good morning sa kayo dito barangay Banawang at Kalasyaw. Amindare Barangay Council. Si Mar Pascua na Dasul, good morning. Good morning mo, tadakinan na Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, Pangasinan. Ayan, makuli-kuli lawas itan. Second term tulanatan. Awa, si Mayor Carl. So, talagang aga mo na tawalan. So, service ito. On. Kanya. Si Kin Manaya, si Ma'am Vanessa. Good morning po, Ma'am Vanessa dyan sa may Wellcare Diagnostic Center at Balay na Mapandan. Okay. Good morning po sa inyo. At lahat ng mga nakikinig sa kanilang mga radyo at nanonood sa kanilang mga Facebook live, sa mga sa mga public market. Na nakatutok at Maxil Soradyo da. Maraming salamat po. Si Dr. Felix Domicilio, good morning. At si Sir Jeffrel, good morning. Datan at Bali na Mapandan, Pangasinan. Onton tumat, kumusta mo lay Mayor Ming Rosario? Good morning. Ada si kayo. Good morning. Datan at Bali na Manawag, Pangasinan. Si Kimanaya, Ramon Bautista Senior, datin Vice Mayor, tandatin Kunsi Halmet, ninsaman, pero si katuat wala ad Region 1 Medical Center, si katuat tulong mo at saray kabalayan tayo, especially dito Bali na Manawag, walay singa problema at may hospital bill. At singgaran nyo labat si Don Ramon Bautista. Maaasahan yan. Si Kimanaya, Director Dr. Roland Mejia na Regional Medical Center. Si katutan Medical Center Chief na R1MC. Good morning ada si kayo. Okay. Ang gapulay maladlae may oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantalan na mapataner tanong na buwas. Sara akan tabay da sa yung programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Material Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaya iba mo dita na technical control si Engineer Richard Ulanday dan Engineer Dennis Palaganas. Ang tabayanan suntumbok ya programa nan kapaborito Amor Ligaspi Diga dan siya kapaborito Ding Aquino. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.